Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng chicken and pork kare-kare. Ayan mga kapudibit sa Andrisa and Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibit, malinis lang kami namin mangantam kay Kapampangan. Manganta na po, happy drinking. Yes, happy drinkings po. Cheers. Cheers na tayo. Cheers. Cheers. Kain na tayo mga kapudibit. Yan, dahil na-miss ko yung kare-kare namin nung New Year, nag-request ulit ako ng Nice. kare-kare ngayon. Oo. Na-miss ko eh. Sarap kasi pagka Kanyaman. Sarap sa bahay. Thank you, Dang. Happy birthday, Ana! Ayan, Yes, happy birthday. Sa Smuan. Sa Smuan. 7 years old na siya. Ay, happy birthday. Kain na tayo. At shoutout Ay, na din sa mama niya. Sa kanya. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Mga tamo. Diba? Bagoong pa lang, panalo na. Ay, thank you, Dang. Kala ko hindi mo abot. Yeah. Salamat. Talong. Bagoong talong. Ito, talong. Sarap ng talong. Sarap. Grabe ang sarap ng bago. Kaya hindi pwede sa ibalan. Sabi na natin yung kulay. Ay. Pwede na daw. Thank you, Dang. Sitaw yan. Sitaw. Naiwan. Kailangan ko.
Ay, nalaglag. Ayan, Viva Apollo siya. Mm. Bukas na. And sa lahat po na nang nagpapanata, ayan, kay Apollo siya. Maraming tao bukas. January 6. January 6. Ingat po kayo. Puta mabunsol kayo. Di ba may init pa naman? At sa Poon Nazareno sa January 8. Ayan. Pangarap ko din makapunta doon. Mabunsol ko. Kaya sa TV na lang ako nanonood. Kahit ganyan-ganyan ko lang si Black Nazareno. Pero pangarap ko siya mahawakan. Kasi yung deboto doon, iba na yung ano nun. Yung iba lumuluwas pa talaga sa Manila. Yung taga mga ibang mga Bisaya ne. Sa TV na lang ako nanonood. Oh, sorry. Ang bilis ng araw, no? January 5 na ngayon. Mayari na naman January ganyan. Mahal na araw na yun. Na, Santo. Hindi, Valentine's muna, siyempre. Ay, oo nga. Hindi, lampas na yun. Shoutout mo yung baby mo. Hey. Wala na yun. Ano na yun? Lampas na yun. 15 na yun. Wala na. 13, 15, ganun na yun. Yummy, yummy. Shoutout tayo. Masasat ka? Sarap talaga ng gulay. Okay, magsi-shoutout po tayo mga kaputi. Ang sarap ng kare-kare. Ano palang sarsa niya panalo po. Tapos samaan pa ng bagoong. Grabe siya. Shoutout po. Ayan. Shoutout po kay Belen Pascual from Tarlac. Josephine Azares from Gatbuka, Kalumpit. Kathleen Lastimosa. Ayan, shoutout daw po sa lola niya na si Ma'am Teresita Lastimosa. Shoutout po, Ma'am. Maricel Regala. Nanita Marmito. Shoutout daw po sa mga pinsan niya taga San Fernando, Pampanga and Dizon family. Shoutout po. La Arnie Meneses. Mercy Agas. Franklin Nicdal from Magalang, Pampanga. Ayan. Lagi siya nanonood sa Facebook sa atin. Kabalan natin yan. Shoutout po. Jelogan, Baril Russell, Bel Ann, Angie Ablong. Ayan. Shoutout po and Happy New Year and Happy Trickings natin po sa inyong lahat. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM and God bless us all. Syempre, Tita Olivia, shoutout po kay Tita and Tito Mac, Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Lods Tishkarte, Nanay Babe Kaluya, ayan. Yan, shoutout po. Camille Garsalia, Ellis Garsalia, Ruby Garsalia, and Garsalia family. Yan. Syempre, Shout show po out. baby Alison Bugoy. Ayan. Shoutout sa inyo lahat and we love you all. Yes. Thank you so much Happy- po sa suporta. Happy New Year! Viva Apollosia! Yes. Ayan. Ayan mga kapudibis, ang garake ng video, me. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Mwah.